Yan. Ayun, first coating ko guys. Second coating ngayon. Itang mo muna akong video. Time lapse yun. Yan. DIY yan. Palisting mo. Hindi ako. Ano, baka Manispray. Kaya sakto ko niyang kakayan game. Spray. Dahil naman masyado makapal. Kasi di ka nang kaya pang tira eh. Baka nga mga bakbak. No. Wak. Wow. Hindi ako nun. Wak. Ay. Luwa ako ng mga ram. Wow. Wow. Baka. Yan ba na yung durut-durut. Luwa ko. Tingnan po nga. Papiak-piak mo ito. Ay. Luwa ko. Nasorak ko yan eh. Sasapak ng cellphone ko. Bad trip yun. Hindi pampay nila na. Yaman ko rod. Kalakala ko ay nababaksak. Kuskus. Sulat. Malay nurut. Singapan mo daw ko. Singap mo. Ay, ako. Ano yan, mapipintura na eh. Pero mapipintura yan guys. Sino pang kakalingan ni Papa ito, no? Wala. Ay, big mayabang niya eh. Ay, wow. Lupa na yan ang bayo. Wala yan. Aking ngab na pangarap yan. Sporty. Niya ka makakalakawat. Baka na makakan. Kita sira na nandun. Kaya yung speedometer to. Ay, no. Sadly na yan. Mani ko na yan. Ay. Niya mga nasa pitwaran. Wala ako nakabugyo. Ay, wala mo totoo. Ay, wala ako. Ilaw ako. Kaya pala inispray ko rin guys. Yan naman kong rim. Yan. Inispray ko ulit. Pero bagay ko inispray. Bigback ko pa. Ginamit kong strip so ay. Kaya pa makabak pintura ito magkatal. Kalakala. Sorry, manakabagyo ah. Pinasit ka ako rin. Ito pa. Kalakala. Nakabagyo. Importante itang kapal mo eh. Mabakbak yan. Ulo ko yung pamaluan na. Nakaswat yung pamaluan. Wala nakabagyo. Iba. Ayun, sira na ako. Dapat yung speedometer yun. Iba.
singit kaya pala hindi akong motor. Ayan, sisinsalan kaya. Ito. Ay, luwa pa pala. Ayan. Ayan pala. Mga bilad luwa pala. Pero po ito, kaya motor ko yun. Nag-change ko eh. Ito. Ayan. Change oil tapa.